At bakasyon na nga ng anak ko ng isang linggo. Oh, social, di ba? May sem break. At hiyan na nga at pauwi na siya sa kabila. Napakaaga nga naming nagising kasi nga sanay na kami gumising ng napakaaga, nakakaloka. At naunahan nga namin yung alarm clock, nag-adjust kasi ako. Kasi nga ala naman siyang pasok. At hiyan nga papasok na rin ako sa aking trabaho. Magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. Siyempre, panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Nawa po ay bigyan tayo ng ating Panginoon ng lakas ng pangangatawan at malayo sa anumang karamdaman. So, yan na nga at inaya nila ako mag-agahan sa pasyente ko. Abay, siyempre, nanginain ako. Napakasimple at napakasarap na ulam ba naman ang ihain sa'yo? Ba't hindi ka kumain, o, diba? At yan na nga at sinubukan ko ang kanilang massage chair. Grabe, nakakaloka. Tawa nga ako ng tawa dyan kasi nga napakalakas ang kiliti ko. Ganun yata kapag wala talagang jowa, ano, malakas ang kanyang kiliti. Sana all may jowa. Halos makatulog ako kanina dyan sa sobrang sarap. Sobra akong inantok, nakakaloka. Sabi ko nga kanina dyan, uuwi na lang ako, matulog na lang ako, tinatamad na akong magpasyente. Ay, paano kasi naglalambot ako? Sobrang nakaka-relax ng katawan. Sa lahat ng massage chair na nasubukan ko, ito yung pinakakompleto. Napakadaming function. Nakakaloka. Mula ulo hanggang paa, pati puwet, charot. At ayun na nga at pabalik na ako ng Santa Rosa at pupunta na ako sa susunod kong pasyente. Inuuna ko kasing puntahan yung malalayo. Para pagpahapon na, dito na lang sa Santa Rosa. At hindi na mahirap sa akin. At syempre, kinuhanan ko yung bilog na simbahan at hindi ko maiwasang magdasal. So yan, at dali-dali ako nagpunta rito para i-withdraw yung pera ko. Baka mamaya kainin naman ng GCash. Pagkatapos nga, kailangan ko magbayad ng kuryente. At malapit na mag-due date. Nakakaloka, baka maputulan ako. Kailangan kasi mabayaran yung mga ganyan. Napakahirap ano, napakadaming bayarin, nakakaloka. Sa wakas nga, nakaraos na ako sa lahat. So next month ulit. Kakaloka. At ayun nga, dumaan na ako dito sa palengke para bumili na ako ng ulam namin mamayang hapon. Para hindi na ako pabalik-balik, nakakaloka. Dalawang beses nga ako umikot dyan para mag-isip ng ulam namin, nakakaloka. Iniisip ko kasi ulam ni Maren yung magugustuhan niya. Yung sa akin kasi walang problema kung ano-ano na lang. At hingit pa uwi na ako ng bahay at magpapahinga lang ako. Para mamayang hapon ratsyada ulit. O diba hindi na ako babalik sa palengke. At ayun na nga tapos na ako magpasyente sa maghapon. At andito na ang anak ko kararating lang at pawis na kakaloka. Super walkathon. At ayun nga hindi ako nagkakamali. Abay may nagbayad na naman sa GCash. At dali-dali na naman ako nagpunta ng palengke. O diba pabalik-balik na lang ako dito sa palengke, nakakaloka. Pero okay lang sa akin kahit magbabalik-balik ako basta may pera. Charot. At ayun yet, dumaan ako dito sa bilihan ng mga prutas. Nagpabili nga si Maro ng kanyang paboritong mangga. Ewan ko sa bata rin, napakahilig sa mangga. Pero mas okay sa akin to kaysa chichirya, diba? Tapos bumili na rin ako ng lansones. Dito nga pala ako bumibili kay mother. So ayun yet, pauwi na ako at pagluluto na ako ng ulam namin.